May pong nagpag-usap. Kini nga ito ang pinagsasalan karon kining kabahin sa hilog. Atong kimanan na kining hilog sa mga masakiton, dili lamang kini alam na atong mga nagtinga na. Tungod kay sa unang panahon god sa sinugdanan kining hilog, mahimo pagkahimuon kini katong mga tao nga magmalakay na. Nga hangtod karon kung aduna gani mahilugan niya pagkahuman namatay, ihimo nila nga sayop nga mga gigaman humingin, ang gigaman o ay meaning na ang hilog kuno tumlo. Na ang hilog sa mga masakiton or ang hilog kanang hilog before na gina ang konfesyon. Ya ang uban gani na naghihilogan dili na gani katubang. Dili na siya ka sugid sa mga sala. Ya karong panahon na ano ato ganing himukatan ang mga kapit na hilog o kini sakramento sa hilog tungod kay daghan man gud kaayo nga mga mananambal po. O di ba? Niya isa man ang may authority sa hilog. Atong basahon kining Santiago 5 versikulo 14 ngadto sa 15. Pwede gini itikno. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pari sa simbahan aron mag-ampo aran kaniya o sa ngalan sa Ginoo magtihog kaniya og lana o mamaayo siya. So mga pari ay ang may authority sa hilog. Nga, ano naman po yung hilog? Nagdilit mo gamit og lana. Kung sa kaya ang lana, bibili atong sa ng Marcos sa Eskrisi, mahitungod sa lana. Kaya ang lana kung ibihog kini sa agtang sa sakiton. Sahon ang gining sa Marcos sa Eskrisi. Ilang hinginlan ang daghang mayawa o gihaplas nila lana o giayo ang daghang mga masakiton. So, biblical ang lana ng gigamit sa pare. So, hilog sa mga masakiton ang authority sa mga pare. Atong sa ng Lucas 17:14. Nakita sila ni Jesus o giingnan, lakaw o pahiling kamo sa mga pare. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Mga pare yun ang kitahasan. Mga pare o kung pangulo sa simbahan, ang gihatagan o authority sa paghilog. Kunya, daghan ng gudron ang naghilog gunuhay na manamal-tamal pa. Siguro very common karon na daghan kayo munangog gani sa mga kanang mananambal pa sa mga albularyo. Ya sa mga masakiton, labi na sa mga bata. Daghan kayo ron na mga bata nga sa pag-naplos pa lang, ginahog mga mananambal po. Ya ang mga mananambal, muhatag na sila, hindi katao sa bata, muhatag na sila og mga kampin o mga bakla o yung pula na may pinana na tambal puno og biyag-biyag. Ato ang timan-an mga isuon na ang mauna pagtulunan hindi gikan sa simbahan. So kay dili magikan sa simbahan, sa mo dili gikan sa Ginoo. Niya kung sa may gisulti ni San Pablo kapahina ng kaya ang mga albularyo puno sa pagtuo. Puno sa pagtuo. Muna na ato ang pagtuo, ato ang ginadumagan og in. Aron mahimo pagtuon. Kaya kung hindi nato sa payan ng in, wala pagtuon, bakadto sa pagtuo. Kana siya nga patuto o kung pagputang kung mga porsilas sa mga bata na kanang kung gitawag nila o tambal sa mga biyag-biyag, ikan ka na sa mga albularyo. Nga diin ang albularyo, nag-ubot og mga patuto. Ato ang masahod, kining Deuteronomio 18. Versikulo 10-12. Klaro na giingon, ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak ngadto sa mga patutuo, sa mga manag na tutig gihalad, panampit sa mga patay. Ayaw ninyo ihalad. Kung kaya kita,
templo sa Diyos, binunyagan. Kung magkasakit kita, kita mo sa mananambal, wala na ang authority. Ayaw kita mo sa mananambal, mawala niya ang authority. O sa mahugawan ang ato ang pagtuo, mahugawan ang ato ang pala, makontaminate. Ano na yung mananambal, makaayaw masakito. Dili siya konektado sa kiwis. Dili ko siya konektado sa ibahan. In short, dili siya pare o dili ko siya pinadala sa pare. Kung siya ito ang paglantawanan, makaduda ka. Uy, asumpi ka na yahan ka mo. Kasama pong paagi. Magiging ko ka magiging authority, kasama pong paagi. Makakita ka tao na ano na dalang armas, armalari, granada, naguhan pa. So mga tao na, hindi sa pinitalo sa amin, hindi po pinitalo sa mga pulis, pagkanuda po ka. Buot mo sabot, illegal siya. Kung na illegal, na ng mga butanga, na po illegal sa espiritual nila. Kung ang atong gimanan, hindi kita kung kami, hindi kita biktima sa mga illegal. Ya, ang mga mananambal po, mayroon na masaha pag unang Biblia, brad. Di ba ka diganit, malispito, marami. Masaha pag unang sirak na kayo gusto uno. Iingon din rin. Sabi siya na version, Tagalog na version, igalang ang mga manggagamot. Ang mga nagirat. Ipagalan man ang mga manggagamot. Sabi siya, irispito ang mga mananampal. Yung mananampal na nagirat. Iparispito man eh. Atong kinaan, ang version sa Biblia, hindi naman usap, ha? Hindi daghan. Atong basahon ang gining sa English version or sa mga versikulo nag-ingon, honor to all physicians for their services, for the Lord created them. Physician. Sa laing version, honor to all the doctors for their services, for the Lord created them. Doctor o physician, the same. Sinimos, lahi sa usiling pero pareho meaning. Physician, o pasabot, pangayo o physical na nadaot. Wala na kung ano na'y kulang dugo, lumagan o dugo, physician na. Para ako sa mekaniko po. Itawag sa mekaniko, kaya itong kagpumagina, kulangan kasiti, lumagan po kasiti. O ano para itong lawas, kulangan o dugo, abunuhan o dugo, pinaagis sa physician. So ang pasabot ay diri nga ipaunor ang mga doktor, dili ang mga albularyo. Ang pasabot ay diri nga bersikulo sa Sira 38:1, ikalang ang mga manggagamot, which is refers to all the doctors. Muna ka, atong limanan ang paglikay sa mga pagtuto o pinaagi sa mga masakito. Atong likayan atong mga masakito na dili manangog pinaagi sa mga pagtuto. Iyon po diri sa Leviticus 2:31. Imang iinin ninyo. Ayaw kamo damog sa mga konsulta mga espiritu o sa mga pangalan o espiritista. Tipanggit sa mga patay. Ano ba ganing ingon nga? Naglaki ng lawas, sabi mo kalagalan, ay manakot mo, ginamo, kalagalan. Kalagpo, ginasala. Dahil inikabot si Mintirio, kung sa ganit, umang karoon. Ngayon kayo nga, Lulu, kumusta naman ka mo? Auntie, Angkol, ano sa pansyon ba? Kasi nag-experience sana. Experience mo na? Try to search the word necromancy sa Google. Necromancy. Ang basahon kining necromancy. Ang necromancy usa ka ritual na sa lamang ka na naglampigid sa komunikasyon sa mga patay. Kasagaran pinaagi sa pagtawag sa mga espiritu o pagpanahaw sa mga patay na lawas aron makaangkon o tinago na ibalo o makalantaw sa umaabot na sagad saad iisip na matang sa black magic kana sa pagtulunan sa black magic. Kung nagduda mo sa Kristo ay tayo ito apos sa isang parita sala tawag na siya o necromancy, pagpakisunod sa mga patay. Sala na siya. That's a part of black magic. Ito ng mga albularyo, bakit ko na itong mga gabi sa buwan. Kanang
nasa ritual ato sa interior. So, karon na panahon na ato na hinahinay o kahibalo before kita mo ato sa kaminto kay mahugawan na ato ang spirit ato ang kalat o maghinungdan niya ang grasya. Kung ato ang kalat, ato ang kinabuhi na puno sa contamination o kahugawan sa kalat, mag-isot-sulog na ato ang balang spirit o kung grasya mag-isot-sulog. Kaya nakabara naman siya, wala na space ang makakuha ni anak, wala na kundi ang paglulusod, repentance, o pinaka-importante, confession. So, gamay niya siya katekisis o gitawag niya siya o nakaksaon na katekisis. Nga, ito kung ilaki ka lang, nagpulo sa sus-sus. Bagmat mo kamo sa mga ikabilin-bilin, nagdikan sa mga katigulangan o sa mga espiritu, kaya dili ka nagdikan ni Kristo. Kaya tayo mo na, at tapatang balik, kung hindi ka nakasunod, yan na siya ang kakuhan. Siya may nakasunod, manampan na. Kaya yan kakuhan. Ikaw, ano ba? Muna kumon karon. Nakasunod na siya. At kung imanaan, yung sa bago sa iyang mensahe sa Colossus, nagmatmon ka mo sa mga kabilin-bilin na di ka sa mga tikulangan. Kaya tinatili ka na di ka ni Kristo. Ano ka lang kumakaroon kami magtakalay bagul, pato, mga mga pato, anting-anting. Kaya huwag ilang ang pagdigan na mo magkaayo o makapakita nila. Kapan ko sila iyon at kaalam sa Jesus, wala sila maayo sa mga tambal o baba na ano sila pinaan sa iyong pulo. So, ang balaang kasulatan na nanindong ka na ito na ipasalikway kaya dili ka ng pag-aayo. O kung dili, makapahugaw pa sa tuwang pagto, tinungdan na ang grasya, maalihan, walay space, hindi na kasunod sa lawas. Muna na, sa akong ipasulti karon, kita nalay mo, timbang-timbang, muna ka na anak. Kaya kung saan na kami ni anak, wala ko pili ko, wala ko naghinaw ko ni anak, kung saan ko katinampalan ko, saan nalay ko niya ito. Kung ako nag-ikumpisan, kasi nakailang sa pare na kung ikumpisan na sa magiging, si Father Ablong, exorcist Christ. So tulog ni anak, kung doon na kamo yung mga pamutana, sa sunod nila yun, sa una kakikisis, ako ay ipadagat ko ninyo, upos sa katuan, kapag kayo mo itong propia, kaya doon ay umaabot na hilog sa mga sakito. Ato ang ikayan, ang mga patulunan na nanghiling, nanambal po, o niya ilit ni tayo simbahan, kaya ito sa rin ang simbahan. Nalimaw ko ni Kristo na mawang simbahan tuloy. Okay? So kung masimula yung mga pamutana, pero sunod ng linggo niya ay hindi pa makita, i-invite po nila sa araw na kailangan din sa kalubay, kapulay, sa apel kapulay. O, ako dito po, kaya na ako'y naginahanglan niya na ako'y ang mga tuong mabalay, nagikan sa tsaw. Okay, so wala yung mga pamutana, mga sa sunod ngayon, magkita-kita na po, o salamat, habisan din ka na itong tanan.